So sa palaman ng pineapple, papakulo muna tayo ng 4 cups of water. 4 cups para sa palaman. Papakuluan muna natin. Tapos 3/4 na sukal. Tapos isang shea na tang pineapple. Lahat na natin. Pwede rin po yung royal na soft drinks kung meron. O pwede rin tang orange. Depende po sa inyo kung anong gusto nyo. Yan. Tapos food color na yellow. Magkulay yellow lang. Okay. So, hintayin natin siyang kumulo bago natin isa lang yung cornstarch na tinunaw. Three-fourth na cornstarch at saka 4 na cup uling tubig. Tutunawin natin.
Ito kulo na. Talagay na yung ating cornstarch. Tapos halo lang. Haluin lang natin para hindi siya mamuo. Para pantay yung luto niya. So halo lang ng halo. So yan. Halo lang ng halo. Para hindi siya magbubuo. Ayan, may mga buo-buo siya. Sabihin yung luluto natin ito. Alay. Yan, malapit na. Mas na ang alay. Ayan, may konti. May bigat. Habang paluto siya, biglang bigat siya lalo. Kasi tumuko na. Pinahan natin ng konti. May puti-puti pa siyang ganun. Hindi pa masyadong yellow, hilaw pa. Bigat. Okay. I-pause mo na nga eh. Kailangan mabilis kasi pag lumamig to, titigas. Bilisan na salog. Antayin natin. Alat. So maganda pag plastic para hindi siya ka-aligid. So madali lang lutuin to kasi luto na yung ating palaman.
So yung pamalat na lang ang lulutuin. Okay, susukan natin. Gatas, gatas pa. At lagyan natin ng gatas. Pampakula. Pwede siyang direct kasalang para hindi na umalsa yung kanyang pamalat. Parang pudding lang, hiwang pudding. Bilangan natin. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 30, 32. So 64. 64 piraso.